Paano kinabit yung bagong karburador? Medyo natagalan din. Napanda rin natin. Karburador na naging sira kaya nahirapan kami panda rin. Yan o, si JC o. Na X1 na nire-rebuild niya. No, tapos na? Yan o, maandar na o. Nice. Lakas tunog ah. Uy, malakas na siya umatak pagpapaanda rin. Carburetor lang talaga naging sira, no? Magiging kulay ng kanyang motor. O, di ba sabi ko sa'yo, black muna sana, mas maganda. Tignan mo yun, parang talong. Pag naarawan, saka magbabayolot ng isa. Sana blinak mo muna. Kaya mo yung talong na kulay? Yung katulad niya, no? Pag naarawan. Kulay talong nga eh. Pero ito kasi nagiging violet. Nasagot to. Ayun, dark violet yung isa eh. Pag nilagyan mo muna ng black. Hindi yan, dito nag-dark violet. Yung dark violet yung dark na dark. Spray na ni JC yung flaring sa motor na X1 na kulay pula dati. Nga pala, ikaw kasi hindi mo binidyo yung ano eh. Hindi na mo para naipakita sa talong naglusod. Talong na yun. Diba sa Davao lang ang talong? Meron tayo sa Luzon. Kaso rider yung sa Davao. Rider FI. Yan, X1 eh. Ganyan lang muna sabi ni Kuya Matt. Pagaspangin daw konti. Oo. Para sa bilis kumapit yung pintura. Tas no, Kapag pag patuyin mo daw konti guys. Bisik-bisik lang. Tapos banatan mo itong pepet na kulay na. Yung sikat yung makulay pa na. Papatuyuin, tapos babanatan. Wala mo bagay. Sa bagay yun naman. oo, yung salita wala pa naman. Medyo tuyo na to. Tutuyo mo po. Hindi, ito, tapusin mo. Medyo tuyo na. Talong ng Luzon. Sa Davao lang.
Para. Ni. Ramay ko ma. Ano? Uy, Violet ang likod. violet ha. Sinulayan namin. Wow. Dark violet, no? Yung kulay ng motor ni Kama Jason. Talong X1. Oh, wala pa yung clearing sa likod, no? Bibili pa lang. Yan, oh. Ay, kukulayan pa lang. Kakabit din yan.